Ako si Eduardo Katiwa. The hang time of Katiwa is enough, which gives him a good open look. Good shot from Katiwa. That's a good Katiwa drive. Suzuki fast break of the game run. He went to Suzuki's newest home. Sa bayan ng pagsikat ng araw, mabangon ako. Ito ang aking kwento sa labas ng basketball court. Wentang, algalod ka, siyak makamot, dituyin. Ang buhay, parang bola. Minsan, nasa taas. Teka, laskas na yun. Ito na lang. Ang buhay ko ay isang bola. Mapaloob o labas ng court. Isa lang ang nais kong makamit. Magsunod-sunod na may 3 points ang aking mga pangarap. Nagtataka siguro kayo kung ba't nandito kayo ngayon. Pero di lang ang laro nyo kanina at nagustuhan nila ang performance ninyo. Nakita namin ang potential sa inyo. Gusto namin kayong kunin upang ipadala sa Maynila. Upang maglaro at kung papalaring kayo ay makakuha pa ng scholarship. Kumbaga sa laro, ang pagkatanggap ko sa team ng first quarter. Kung saan nakasalalay lahat ng magiging abante ko sa aking mga pangarap. Kay, may pumunta kanina ang coach sa eskwelahan namin. Inaalok kami ng scholarship sa UST ba yun? UST? EJ Manila? Oo, dun pala yun. Inaalok kami ng scholarship sa team nila. Ayos yan anak, makakapag-aral ka lang sa eskwelahan ng libre. Kahit malayo, tisin mo lang, kayang-kaya mo yan. Hirap lang yan sa katawan. At pag-iinsayo, sanay naman tayo dyan eh. Umalis ako ng probinsya para sundan ang aking mga pangarap upang ituloy ang laro. Sa aking team, si tatay, nanay, at aking mga kapatid. Ang mahalaga, panatilihin ang bola sa aking pangarap. Kailangan magpakita ng gilas. Kailangan lumamang. Kailangan mapatunayan ang sarili simula pa lang.
Hindi ba mahirap? Mahirap syempre. Iniisip ko na lang, nasa tabi ko si tatay. Umiiling, sinasabing, yan lang eh. Kaunting hirap sa katawan. Tama na arte. Bangon. Sige, laban. Bata pa lang ako, alam ko ng paglalaro ng basketball. Sa bayan namin, anak ako ng isang magaling na manlalaro. At wala nang mas gagaling pa sa aking ama. Maski si Jaworski o si LeBron pa yan. Kung sa laro nga nadadapa, sa buhay pa kaya? Papa! Saan yan? Ha? Simula nang nawala ang aming babuyan, nagkaripintero na lang si tatay. Kung titignan, ang layo pa ng daan bago ko maabot mga pangarap ko. Bago ko sila matulungan. Dehado na. Kung pwede lang sana tawagan ng timeout ang totoong buhay. Ang kwento sa akin ni tatay, nakilala niya si nanay nung sila ay high school pa. Nanonood ng mga nuno ni tatay, si nanay. Mainhin daw, pero pakibot pa. Nakilala ko naman siya sa UST. Ilang beses na mag-alay hanggang sa magkasakitan, di na alam ang pinagmulan. Pati maliliit na bagay na napang uusapan, bigla na lang pinag-aawayan. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ako at sinisip at nasusugatan mo, ikaw pa rin, wala iba. Ang basketball, kung tutuusin, madali. Pero di tulad nito. Ang nararamdaman ko para sa kanya, hindi laro. Mahirap, pero kakayanin, kasi siya yun. Ang gusto ko magkasama, walang iba. Walang iba. Lead pass ends up in hands of Mitchell, who passes it to Dakiwa. Dakiwa gets two defenders off the ground, turns and converts. Lead is back with USD. The whole season, he's made 3 3-point right. shots. Today alone, he's doubled that with three again. Oh, and he sneaks in underneath Deron Bang. He's a hustle player. He plays with heart. He does it on both ends today more than ever. Sa loob ng isang daang pagsubok ko na magtagumpay, siyam na pat siyam akong natano. Kung bibitawan ko ang bola ngayon, para saan pa ang siyam na pat siyam na pagpupursige at hirap na pinagdaanan ko para makarating ako dito? Hindi naman sa lahat ng pagkakataon, ang tagumpay ay isang tropeyo. Ngayon ko lang naiintindihan. Ang pinakaunang tagumpay na naramdaman ko ay ang unang beses na humawak ako ng bola. Suot ang pinaglumaang jersey ng tatay ko. Sa court lumalikabok sa gitna ng araw. Para saan ka ba lumalaban? Di ba't para sa pamilya mo? Kung lahat sa amin ay susuro, paano na ang susunod na laban? Sisimula ang apoy mula sa isang bagang ayaw pilit mamatay. Sapat na ang isa. Pinili ko ang dilaw.
dilaw ang kulay ng bandila na ipinaglalaban ko. Tulad ng kulay na dilaw, hinding-hindi nawawala ang pag-asa sa aming loob. Umulan o bumagyo, sikat pa rin ang bandilang dilaw na ito. Two.